Mangunga kami ng kuray, land crab. Tawag sa amin gamarong or kamilong. Doon sa bantay. Doon sa bundok mga hunter. Sana makarami. Sana makarami. Kasama natin, Hunter Fox, Hunter Arnold, Hunter Francis, Hunter Kulot, Hunter Brian guys. Stay tuned. Ayan guys, ayan mga hunter, kung titignan nyo, ang hirap ng daan kasi medyo naulan konti. Ayan o, hirap ng daan natin. Tatlong bundok pa. Isang oras na lakaran to mga hunter. Oh, si Kulot. Ayan o. Pataas ng pataas mga hunter. Crystal. So guys, ito ang kan namin dito. Daanan, nakatay. Tanggal chinelas guys. Mahirap pala yung ginagawa niya. Stop over top. Binibidyo yung mga naglalakad. Ay, nalubo. Ano mga hunter, kung gusto nyong sumama sa amin kung gusto nyong sumama ito lang naman yung lalakaran natin ng ilang oras. Putik ba? Putik. Bulong nyo tatagpatin nyo ang gawin. Putik di ba? Ayan may kinukuha si Kulot na kabote. Isang kabote. Yun. Oy, nice. Kabote. Grabe itong nilalakaran namin. Napakaputik. Pababa pa naman. Tingnan nyo yung dinadaanan namin. Dito pa lang. Kahirapan na. Putik guys. Yung pinakamahirap na parte. Yung dinadaanan mga hunter. Parang training ng Navy na to. Napakahirap. Mahirap ang buhay. Kalaka-lagarod. Okay lang. Mauuna tapos balik ulit mga hunter. Mauuna tapos video tapos mahuli ulit. Si apa hidre. Ayan mga hunter, nakasurvive kami sa putikan. Ngayon sa damuhan naman. Ano? Yung mga gustong sumama dyan, sama na kayo para maranasan yung mahirapan. Damuhan naman. Doon pa kami kukuha. Grabe. Grabe ang ang way, mga hunter. So ayan, andito na kami sa pagtratrapan mga hunter. Maglalagay na kami ng bitag trap sa mga ito. Sobrang na. Ang dami ng dito. Pababa hanggang dun sa dagat mga hunter. Ito kasi mga hunter, ilog yan. May ilog yan. Punta tayo dun, mag-trap dito mga hunter. Ito ni. Dapat di mo sinasilang. Tatanggal pa ng pag-trap sila Kulot tsaka si Arnold, Hunter Arnold. Ganun ito ko. Foxy ka man si video, panggil video din Han, si cut. Bueno. Puto nino. Yan ito yung gagamitin natin pag-trap mga hunter. Lambat mga hunter. Lambat. Tignan natin si Hunter Francis na nagtrap na. Explain natin kung paano
ilagay yung trap natin mga kanter. Ano? Kung nakikita nyo, ang laki na ito oh. Yung butas niyan. Tignan nyo. Oh, ang laki mga kanter. Malaking laman to. Ito, nilalagay ni Kander Francis ngayon yung trap. Yung lambat. Ayan. Manang sab ko mo. Kakapagod eh. Ganun lang mga kanter oh. Ilagay lang. Ayan. Harangan lang yung butas ng lambat. Tapos lagyan mo yung tusok ng lambat para hindi niya paloob yung lambat pag nahuli mga kanter. Lagyan mo pa. Nagango yun eh. Gango. Kamu pa ah. Tunog din mo. Nagbasit na yun. Magbabawi ka nga tata. Ano di sigurado. Kanay. Kalata. Mo pa kailangan data nang. Unang trap. Trap ni Kander Francis. O yan. Pakalawak mga kanter. Lagyan niya din ng ano, ng dahon-dahon. Para ay arang sa kuray. Ha? Simple ah. At di ka doon idi. Na? Bundok ito pero may tubig. Mga kanter. Napakataas na bundok ito pero may tubig. Ito kasi itong tubig na to sa bukal yan nang gagaling mga kanter. Papunta dun sa dagat rin. Eh, nagka ano dito, nagka land crab dahil dun. Apa sukita mo? Rasa. Na? Dadata nagdakkel ni. Terapam nga duan. Ayun pa lang yung tatlo oh. Nagagawa pa lang sila ng trap. Pengin din ako ng trap para mag-trap ako. Kander Francis. Ito yung oh, yan. Ayan pa oh. Ito mga kanter, kahit na may tubig yan, may laman yan. Nagdadaktulan. May laman to, sigurado. Kasi nung minsan mga kanter, nag-trap din ako ng may tubig pero meron din laman. Ang kuray kasi nakaka-survive dyan sa tubig, pero pag putik yung nilagay mo na tubig mga kanter, lalabas yan. Kaso dito pahirapang lumabas yung mga kuray kasi iba ang kuray dito sa kuray doon sa pinagkukunan namin na hinukay namin. Yung andito sa bundok mga kanter, masyado silang matinik, kumbaga masyado silang magaling. Ano, ayun, trap na natin. Nako, lakas na ng ulan. Kawawa yung mga kasama natin doon, uulan no. Balikan ko kayo pag na-trap na namin lahat mga kanter. Ay, pag na-trap na kami. Ito mga kanter, kung titignan nyo mga kanter, may mga daon. Ganyan kagaling yung kuray dito. Tinatakpan nila yung butas nila. Pero yung palatandaan na may laman mga kanter, ito, yan o. Fresh na fresh yung tae. Ayan o. Ibig sabihin, may laman. Kakatae lang to mga kanter. Ayan o, ang dami o. Dinadaganan niya yung ano, yung sarili niya ng mga ano, dahon. Kaya ganyan, trapan natin. Ang daming tinik. Ayun, nakatrap na kami dito banda. Doon naman kami dito nagtatanggal yung mga kasama natin ng pagtrap natin kasi ha? Dan ah. Nagdadaklan ta. Nabiggamin ako na pan. Ma. Negative ka gamin. Kalan ampay. Ampay. Sauce? Contest daw rin daw. Baka sa mga tataot to eh. Ganyan talaga. Bakar Arabic kaya nga tapagul-ulo sa mga New Year da. Ay, patalaw. Agulos ka nga din. Ayun mga kanter, grabe yung ulan. Hindi namin in-expect na uulan ng ganito. Ang lakas.
Ito. May nakita ko dito na side. Yan na butas. Parang ang laki. Pero nung ginanon ko. Oh, ang liit pala mga hunter. Ito. Oh. Dinaganan na butas niya. So balik na tayo dun kasi walang butas dito mga hunter. Nagkakap si Canter Kulot. Yan o. Meron din doon. Dalang liit. Kabilang kata. Awang nga tayo bangir na. Okay mga Canter. Andito na kami sa pinakamadaming part mga hunter kung saan kami nagtatrap ng madami. Ayun malaki. Andun yung mga kasama natin nagtatrap. Balikan ko kayo pag nakatrap tayo mga hunter. Ano, malaki yan doon. Update mga hunter, nakatrap na kami ng medyo marami-ramihan. Nagtatrap yung mga kasama natin. Si Canter Kulot, Canter Arnold, Canter Fox, Canter Francis mga hunter. So sama tayo dun. Andun na sila oh. Ayun kung nakikita nyo sila mga hunter. Update mga hunter yan. Tapos na kami mag-trap. Punta na kami dun sa pinaglalagayan namin. Kung saan naghihintay kami ng 15 minutes para pandawin mga hunter. Papandaw tayo mamaya. Ano? Uy. Dito pa sila nadaan. Pwede naman dito. Oh. Ay, malalim pala. My God! Nagtayik-tayik pa ako. Ha? Laki niyan. Pag nakuha mo yan, Canter Arnold, 1 kilo yan. 10 kilo. Ah. Testing. Kapit na pala ng mga pangkat mo. Pangdamdam mo, pangbungad at ano, mga laso. Dito ko ng sound test. Pangbungad, yung trap ni Arnold. Pangbungad na ano, Oh, ni content pa napapandaw mga Canter Jay. Hindi pa ngir. Under dito ano. Yan. Da. So tara na dun mga Canter. Ayun, nandito na kami sa dagat oh. Doon kami naglulungga pag ganito mga Canter. Pag naghihintay kami na magpandaw. Walang takulay tayo, nagdalay na. Ayan mga Canter oh. Magluluto na sila ng rice, kanin. Rice cooker. Si Canter Fox, saka si Canter Arnold. And si Canter Francis, saka si ano, Kulot, ng kahoy. Ano dito, guys? Canter. Dito niya. Oh. Mag-ayos si Kulot ng kakainan. Ang isaan. Canter. Mga ngape tayo. Kape mga Canter. Apay. Tayo mo to. Manay ata. Limachaw. Na? Limachaw. Ayun niya. Dante lang sa gabas sa hindi ko. Hindi mo din niya. Pumaraw kayo mo. Great Taste White. Baka naman mga Canter. Sponsor ng kape dyan. Ariwas ito. Hindi dyan eh. Hindi ko. Mga ngape muna tayo. Kape is real. Mga Canter. Kape. Great Taste White lang sa kalam. Canter. Basta may 9 ng taon. Abay. Wala dai. Ang tulungin na. Ayun taon. I-spike kargang pinto mo. Ang tapag kiwar. Gini. Dito ah. Ayan, namuin ko na tinignan mo din yung kabel na mami. Pakalog pa ni, bangir. Ha? Ay, yung kabel mo yung tila tay? Pakalog. Ay, sorry niya. Nabara pa lang. Baji bar. Ang kampo na yun. Tama. Ano na yung puto dito? Ang matututod doon pa. Bawal na.
Awan na, tapak kami ngayon paputot tayo. Wapret.